cactus. Ito, meron siya. Ito pala yung prutas ng cactus. Sa 4 years na ako dito, hindi ko pa na-try kainin. Sabi nila masarap. Kaya lang, hindi mo siya pwedeng basta-basta hawakan at matitinik ka. Parang ano siya, kailangan naka-gloves kapag binalatan mo siya. So, dahil sa takot akong humawak at hindi ko pa na-try kung ano nga ba lasa nito. So, mamaya siguro try ko, guys. Hi guys! Pakita ko sa inyo yung paano pagbalat ng cactus. Ito, yung prutas na cactus. So, challenge sa akin yun. First time kong babalatan at kakainin. Tatry ko siya, guys. Nagasan muna natin siya. Bago balatan. Dahil sobrang algabok niya. Then, alin natin dito sa chopping board. Ito na siya, guys. Start natin siyang balatan. Kailangan talaga naka-gloves. Dahil matutusok yung balat mo dito. Cactus. Ganyan lang daw siya. Ang kapal ng balat ko. Wala nang matirang laman. Siya. Guys, mukhang masarap. Nabalatan ko na. So, yun. Kawain ko siya. Ganito. Ito na siya, guys. Nabalatan ko na yung isang cactus. So, may buto pala siya sa loob. Maliliit, parang tawag dito, papaya. So, ngayon, ang challenge is tikman ko naman siya. Guys, this is it. Titikman ko ang cactus. Wow. May buto, guys. Ayoko lumunok ng buto. Kaya yung buto, naipon dito sa bibig ko. Iniluwa ko ang buto. So, ayun guys, natikman ko na ang cactus. Yun pala, ganun lang ang lasa niya. Mas masarap pa ang papaya. Kaya sa itong cactus na sinasabi nilang masarap. Guys, ito, fig challenge naman ako. Itong fig na to, hindi ko pa nakakain. So, 4 years na ako, hindi ko pa nakakain tulad ng sa cactus. So, ngayon, ito-try ko siya kung ano ba yung lasa. So, tara, try natin. Yeah. Dalawang klase ng fig dito. Itong kulay purple at kulay green. So, i-try ko tong purple. So, yun guys, babalatan lang natin siya. Nakabalat na siya, guys. Guys, parang ano lang siya, bayabas. Ito yung buto niya. Pero ito, mas maliliit. Parang bayabas siya, pero ito, mas maliliit ang buto kaysa bayabas. Ito na guys ang kalahati ng fig. Kaya na itsura niya sa loob. So, ito try ko na siyang kainin. So guys, this is it. Fig challenge.
So, tara try natin kainin kung ano ba ang lasa. Mas gusto ko to kaysa sa cactus. Mas gusto ko siya. Yay! Na-try ko ang cactus and itong fig. At last, 4 years na ako dito. Ngayon ko pa lang siya na subukang kainin. Challenge done. Bye-bye!